Ayan mga kaparing Jason, ito yung sitwasyon namin dito ngayon. Nakaupo sa kalsada. Lahat pala may dala kaming karton. Tulad mo lang, may dala silang karton. Nalagyan pa ulit. Ako ba? Good morning. Time check, alas 12. Kape muna. Ganun no? Kape muna kami. Kaligo na. Punta na kami ng ospital. Abis nga di kinakaon mo Busog ako. Busog mo na di. Ano? Adi, kuha mo yung direct na ano? No. Direct ka na. Ha? Ay, naglalakad na kami ni Mrs. Time check natin 12:41. Sana mauna kami sa pila. O commute pa. Buti wala nang ulan. No? Hindi ko na malayan na umulan. Dito kami sa ano? Ano pangalan nito? Barangay 601. Oh. 59. Zone 59. Itong ano? Condominium. Hampstead. Ayan. Kalimutan ko na dito. Hampstead. Ayan. Yung ano, Illumina. Tapat ng Don Bosco. May maano kasi, may ano doon, maikling daanan kaso pag ganitong oras sinasarado kasi doon lumadaan daw yung mga Harap siguro kung tumara sa ganyan, no? Ba nakakabingi? Dati ba ganong nakakondominium sa ano? Bano? Dito dati nakagarahe yung ano, yung van. Yung ginagamit ko sa Bicol diyan, sa loob niya. Tapos diyan sila nag-school. Yan yung nag-school yung asawa ko. Yan sa Don Bosco na yan. Ano yan? Laura? Laura. Yan siya nag-college sa loob na yan. Kaya malapit lang. Nilalakad lang. Lakad. Yan, gate. Dito naman si ate mo. Trabaho. doon. Di kabila. Sa Laura din. Dito nag-graduation eh. Yung ba niya? Yes po, sino? Si Kuya sa Amis. Don Bosco. Nakaka-nostalgic. Mga kabataan. 9 years bago nakabalik ako dito. Yung barangay oh. Para kasing lilipat. Diyan kami nung nag-gym. Nandyan pa kaya yung gym? Wala na. Wala na? Wala na. Yan yung gym dati.
Libre lang. Nanggang ako pagkata pamasahe ako ka ba rin? Ha? Wala. 100. Pangit. Tara. Ganda na pala dito. Yan. Illumina. Ganda na pala dito, Ming. May mga ilaw na. Dati wala. Yan, papuntang Boni. Sa unahan na yan. Mandaluyong. Yan, papuntang Kayapo. Ha? Punta na rin. So, Don Bosco. Baliktad. Oo. Old Santa Misa. Papuntang Cubao. Susin Santa Misa. Magsaysay Boulevard. Ayan po, dito naman sa PGH. Time check 1:18. 1:18. Christmas ma. Mamaya pa naman. Ha? Mamaya pa. Papawara pala tayo bababa. Nalagpas kami. Paura. Pawara pa tayo bababa.
Dapat doon na tayo pumasok sa kabila. Ha? Sumubra, bilis ng jeep eh. VGH. Ayan, dito kami sa PGH na kapila. Pang ilan tayo? Kapila. Sa dalawa. Huh? Bilog pa yun. Kunti pa lang. Sa dalawa, tatlo. Oras. Pang 15. 1:26. Pang 15 kami sa pila. Ang Supreme Court. Ayan mga kaparing Jason. Ito yung sitwasyon namin dito ngayon. Nakaupo sa kalsada. Lahat pala may dala kaming karton. Tulad mo lang, may dala silang karton para nakakahiga. Magantay kami ng alas 6 para papasok. Alas 5 ba? Tagala sa espace. Haba pa ng oras natin. 1:41. 1:41. Nasakripisyo lang. Tsaga-tsaga lang. Anong talaga? Wala tayong panggastos. Tsaga tayo sa ganito. Pila. Ma, smile ka naman. Kahit puyat, smile. May baon kaming tubig. Tubig, konting kanin. Yun, araw po sa Supreme Court. Kaya nga, Supreme Court. Nare-renovate pa lang yan. Nare-renovate. Dito kami sa harap ng Supreme Court. Mga ano. Ito naman ba yung Santaan? Santaan. Ha? Dito pala daan. Pwede rin pala daan yung dumaan di no? Sumakay dito. Santaan. Abot sa naman sa Tulay. Yung Kaya? Tulay pa ka, abot sa to Kalintong. Kalintong. Grabe ka pagalan. Kanto ng Kalintong. May Jollibee. Kaya pwedeng makabili tayo ng karton. Hanap ako ng karton. Kaso mga sarado pa no? Ganito yung sitwasyon niya pag siya lang dito mag-isa. Hindi ko sinasamahan. Hindi na ako nakatulog eh. Naghantay na mag alas 12. Ay, nakatulog naman pala ng konti. Grabe yung tiyaga. Tiyaga lang. Magtatrabaho. Overtime.
kasama namin. Tulog ka muna. Yan, iniwan ko muna yung asawa ko dun. Naghanap ako ng karton, mahigaan. Mahaba pa yung oras. Layo ang lakad ko. Haba na yung pila. Tsaga-tsaga lang talaga. Buti nakahingi ako dun sa 7-Eleven. Gusto niyang humiga. Yan sila sa dulo. Ayun. Nagantay pa kaming tawagin. Dito na kami sa loob. Iba ng pila. Ayan po at pauwi na kami. Nakalabas lang namin ng PGH. Time check natin 8:56. Alauna nandito na kami. Nakalabas lang namin ng alas 8. Pangalawa ako sa pila. Ha? Pangalawa. Pangalawa sa pila. Medyo natagalan tayo yung internet nila. Low loading. Grabe, puyat. Puyat, gutom. Tsaga sa pila. Pasakay na tayo. Nasa bus na kami. Pumunta na kaming Quiapo. Bali magsindi muna ng kandila dun sa simbahan. Maaga pa naman. Oo. Tapos mamaya, sakay na kami. POP. Ano yung rally? Kaya pala traffic. Kasi may rally. Rally. Hanapdan muna kami dito sa may Quiapo. Pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanyang mga
Hindi kami dadarang gato nilulog kami sa simba. Jollibee. Hindi kami taas. Yan yung kapya po. Imbahan. Kasi yung kanin, nakatubag. Hmm? Nakatubag kanin. Gutom na. Ayan po at dito kami sa bahay ni Bayaw. Time check natin ay 11:23. Yun. Grabe. Pagod. Tapos yung resulta, umalis kami dito alas 12. Nakarating kami doon 1:00. Tapos pinapasok. Magtawagan alas 6. Nandun na sa loob. Inilagay yung blue card ng asawa ko. Tapos, mga bandang 7:30, tinawag siya. Kalahating oras sa interview. Yung nangyari, in-update lang. In-update mo? In-update yung papel niya. Tapos, wala na naman. Babalik na naman sa sa October 16. Babalik. Grabe. Ay, hindi pa rin. Wala pa rin nangyari sa Wala pa rin nangyari sa lakad namin. October 16, babalik na naman kami dito sa Maynila. Ngayon, nagpagod lang. Wala naman. Ewan ko kung kailan may schedule. Maoperahan. Tapos sinabi niya naman na lagi nang masakit yung ulo niya. Nga, tulog. Tulog. Bagsak. Kasi ilang oras lang yung tulog yan. Ako nga kagabi din ako natulog eh. Ayan po, yun lang yung update ng lakad namin. Wala na naman nangyari. In-update lang yung papel niya. Tapos October na naman yung balik. Ayan, hanggang dito lang vlog na to. Kasi antok na rin ako, gustong matulog. Kumain na rin kami dun sa kaya po. Yun, naggastos lang pamasahe. Ayan po, salamat po sa pasuporta nyo, panonood na aking vlog. Mga viewers natin, mga FW, thank you po sa inyong lahat. Ayan po, ang ganda ng vlog na to. Ayan, bye bye, love you all.